So right, magandang hapon guys. Magandang hapon sa inyo guys. So mag-vlog tayo guys ngayon. Kanina kasi guys, nakapag-atid ako ng sa simbahan ng Santa Clara, yung magdadala ka ng itlog, mag-uwis ka ba? 'Di ba? Doon yun sa Santa Clara. So, marami tayong religion na ganyan, 'di ba guys? So, pag-usapan natin kung totoo ba 'yan o ano ba 'yan. So, mag-comment lang yung mga nakakaalam dyan kung totoo ba yan. So, pag-usapan natin guys, tara. Nandito tayo ngayon sa Santa Clara. Ito yung simbahan na mag-aalay ka ng itlog. So, nakapag-hatid tayo dito. So, kuhanan na rin natin ang kung para makita nyo naman. Alright. So magkakaano ka ng kandila dito guys. Ito yung loob guys. So, malapad din ito. Umuulan eh. Hindi tayo makapag-gala-gala. Naulan. Bili tayo ng putlong, magugutom tayo guys. So alright guys, nakabili na tayo. So merienda tayo, tapos tulog. Inaantok ako. So, bira lang tayo kumain ng putlong kasi masama daw ito eh. Mga %. Pero pag nagugutom ka, wala ng %. Ganda to kasi isa lang busog ka na oh. Maganda to kaya pasada ngayon kasi umuulan-ulan. So walang Grab, walang angkas, walang joyride. Ano bang Sabado ngayon guys, mahina ngayon. Manghang. Wala siro. Ito, pangalawa. Actually guys, isa lang ito, hinati lang nila. Mamaya hindi na masarap to pag hindi mo kinain to. Mahala, init na. Kaya hanggat mainit, kainin na. Kwentuhan na lang tayo guys. Ito yung simbahan na Santa Clara. Kwento ko sa inyo. Dati, nung bago pala ako nagtataxi guys, mayroon ako na isakay na pasahero. Ang sabi sa akin, St. Clair ka ako. Hindi ko alam ang St. Clair kung saan eh. Isip ako ng isip. Sabi ko sa pasahero ko, ma'am, hindi ko alam yan eh. Ang alam ko kako, Santa Clara. Sabi nga yun na nga yun. In English lang. Ang bobo talaga. Yun na nga yun. Sabi niya, in English lang eh, Santa Clara Center. Yun pala yun. Kaya ngayon hindi ko talaga makalimutan yun. Kaya pag nadadaan ako niya, natatawa ako guys. Yun na nga, ang sabi ng matatanda, may hiling ka, magdadala ka ng itlog. Siguro parang iririgalo mo o ilalagay mo dun sa may ano. Ayun ang sabi nila may ano dyan eh, di ba si brother Mike Bilarde, may di ba sabi niya pag walang payong hindi makakasalo ng swerte. So may mga pilosopo na kaya ang binda ng payong niya bilihan lahat ng membro para makasalo ng ng swerte. Strategy ba?
Tapos, ganun, itlog, ganun din. May itlog din sila eh. Yung nasasabi dun sa itlog, pag maraming dala, marami daw swerte. Kaya yung mga miyembro naman hindi ko pa, mga dinig-dinig ko lang. Kaya yung mga miyembro naman daw nagdadala ng 2 dosena, 1 dosena. So nangyayari daw, kwento lang naman to hindi ko kwento lang. Ang nangyayari daw, siyempre sa dami ng miyembro de El Shaddai, so ang daming itlog ngayon. So ang ginagawa naman daw ng mga binibenta daw. Yun daw ang dyan. Panyo, payong. Siyempre pag wala kang panyo, wala kang iwawagagayway. So wag mo pa yung mataga El Shaddai kwento lang, naririnig ko na to kasi marami akong inaatid dyan Siyempre, pag memoro ko may panyo ka dapat nila na El Shaddai. Pag nagsalita si Brother Mark, gawagayway kayo. Yung totoo yun. Hindi ko alam kung totoo yun yung pag maraming dala, maraming swerte. Malaking payong, malaki daw masasalo. Ayun yun. Pero sa atin sa mga Katoliko, wala namang ganyan Yan, hindi natin alam, guys. Comment lang kayo sa kung totoo yun yung mga membro ng El Shaddai, kung totoo yan, mag-comment lang kayo. Kung hindi naman, hindi ko naman hindi totoo. Diba? Pag malaki daw ang payong, siyempre diba, ginagano nila yan yung sasalo pag umuulan. Kasi pag daw ng swerte ang Panginoon, pag malaki ang payong, maraming masasalo. So, kwento lang yon. Pero maaaring may katotohanan. Yun ang sinasabi ng mga membro. Pasok mo pa lang doon sa nila, may mga nagtitinda na doon, payong, itlog, mga miracle well, yan, mga ganon. Ayun, kompleto sila doon. Napagkwentuhan lang natin kasi yun nga, nadaan ako sa Santa Clara, itlog naman sa kanila itlog lang, walang mga payong. Guys, kung may alam kayo sa mga ganyan, so ako nagkwento lang ako sa inyo base lang sa mga naririnig ko. Alright, siguro dito lang guys ang aking kwento tungkol sa itlog at payong. Alright, maraming salamat po at nakakain na tayo ng putlong. Busog na tayo, so idlip tayo ng kaunti guys. Dito na rin ako idlip kasi umuulan naman. Okay, bye bye guys, maraming salamat po. At paki-comment nga kung totoo yung mga sabi-sabi nila na malaking payong, maraming swerte, maraming itlog, maraming biyaya. Okay nga, paki-comment nga guys.